Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Ang regalo ko po kay Raven ay ang aking purity hanggang ikasal kami. So for relate. Feel good morning po. Lalo na sa mga nakaabang sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Joanne. Mula po sa Pasay City. Happy Pasay City Day nga po pala. Saan tayo mamaya? Birthday? Happy birthday, Pasay. Ang kwento ko po ay tungkol sa katas namin ni Raven. 3 years na po kaming in a relationship at nasa tamang edad na rin po kami. Nakadalawang boyfriend na po ako dati pero ang naging issue kung bakit di kami nagtatagal dahil gusto na agad na tikman ako kasi ganun ako kasarap. Ano yan? Kulang sa tulog pero sobra sa sarap. Parang Tanya Chinita. Gusto ko naman pong ibigay yung buong pagkababae ko sa taong pakakasalan ko. Pero nga, pag kasal na kami. At si Raven po yun, call and tits. Pero hindi pa naman po siya nagpo-propose. Pero aminin ko po, maraming panahon na natutukso talaga siya. Kasi sino ba naman oo. Teka lang, wala pa yung brain cells. Lalo na kapag pumupunta po ako ba't ka kasi pumupunta sa kanila, girl? Tapos gusto mo, Dito na nga po nagsimulang tumagas. Sarap talaga kaaway ang sarili. Ang mga katas ng aking nakalipas. Oy, halika tuloy ka. Oy, tuloy. Ay, Halika dito. Ay, welcome sa aming napakaganda at napakalaking bahay. Welcome ka dito. Pasok ka. Oo nga po. Tita and tito, ang laki po ng bahay nyo, no? Hindi ko sabihin na nag-rent lang kami dito. Oo, mahal yung paggawa ko dito eh. Mahal po. Tama po yung sinabi po ni Raven na malinis po talaga kayo sa bahay. Bata pa lang yan, tinrena namin yan. Pati kwarto niya, malinis. Ayaw namin na magulo. Opo. Yung ate niya kasi nag-asawa na, kaya wala na rin dito. Bali, ilan na lang po kayo dito? Parang
Parang ang dami pong bedrooms. Marami talaga yan. Mga panggis yan, gis. Sige po. Teka lang, asan na ba yung si Raven pala, darling? Nasa kwarto pa. Nasa kwarto pa, oo. Ikaw yung tinanong ko. Ako tinanong mo. Nagbibihis. Siyempre, alam mo naman yung anak natin na yun. Ayan na pala, pababa na siya ng ating stairs. Pababa. Ayan ang stairs. Ayan, ang ganda ng aming stairs. Tito and tita, thank you po sa pagpapatuloy niyo sa akin. Walang anuman. Opo. Di niya alam na pang 19 na siya pumunta dito sa bahay. Ano po yun? Pang ilan po ako? Sabi ko, ano ilan? Sabi niyo po. Sabi ko, para 19 years na kami dito sa bahay. Kasi po sabi ni Raven, first girlfriend niya ako eh. Oo. At saka, may gusto po kaming sabihin sa inyo, Raven, halika, sasabihin na natin sa mama at papa mo. Al, Mahal. sorry medyo late ako nagising. Ba't di kayo nagbeso-beso? Boyfriend, girlfriend kayo eh. Nahiya po kami. Ito po yung sasabihin sana namin sa inyo kasi medyo conservative type po kasi ako. Kaya yung mga kiss, wala po yan. Tsaka yung beso kasi iniiwasan ko po na alam niyo po yun. Parang katulad niyo po, Papa, Tito, na baka matukso po kayo sa mga ibang babae. Mga ganun. Ba't nadamay ako dyan? Hindi po. Kahoy lang ako dito, guys. Opo, kumbaga iniingatan po namin ang isa't isa, yung purity namin po hanggang sa makasal kami kasi nire-respeto namin yung marriage. Ganun po kasi yung mga magulang ko. Kayo po ba? Ganun din. Ganun din po kami. kayo. Di ba, darling? Oo, pero ako nga yung nagyaya dyan eh. Ayaw talaga niyang kanor na yan. Siyempre, hindi pa ako handa, pero naging handa na rin. Oo. Nag-propose na ba to, anak? Ikaw, nag-propose ka na ba, anak? Ha? Ay, hindi pa po, malapit na. Siyempre surprise yun si Papa naman eh. Tsaka hindi naman po kami nagmamadali, Tito and Tita, kasi nga po, ang mahalaga po sa amin mapaghandaan kasi panghabang buhay na po yung pag-aasawa, di ba? Katulad niyo po, gusto po namin magkaroon ng maayos na buhay, bahay, syempre, tsaka gusto ko pong maging role model sa mga anak namin. Kaya ngayon, yun nga po, pine-preserve ko po yung virginity ko kasi virgin pa po ako eh. Talaga Sana all. Galaw. Sige lang. Sana all. Sabagay ako, minsan parang virgin pa rin kasi nasikip eh. Oo. Sige pala, di? Nasikip eh. Kaya parang hindi malayo. Kumbaga, #I can relate. May hashtag. Hashtag. Ano yung hashtag? Hashtag yon. Hashtag I can relate. Hashtag virginity. Hashtag purity. May hashtag. Oo, marami tayong hashtag. Ano pare? Sige, pupunta na kami dyan. Okay. Sino yun? Tara na. Sige, pare, alis na tayo. Ayaw nga pala. Ay, Tawagin mo na naiwan yung mo na driver. Driver! Wala naman tayong driver. Hindi, dyan na yung Green GSM. yung sa yung labas. Green GSM. Oo. Sige, alis na kami, Alis ha? na kami, mga Una na anak. kami. Ingat kayo Ingat po dyan, kayo, ma. ha? Sunod na po, alis din po kami. Oo. Stay, Ribbon, ha? Maldito ka. Ano? Tambay muna tayo bago tayo malis? Palis muna Alis Papa. na rin tayo kasi alam mo naman. Dali lang tayo na lang nandito. Bakit? Bakit ganyan yung ngiti mo? Raven, ayusin mo. Kakausap lang natin sa mga magulang mo. Sinabi natin yung mga plano natin at mga ginagawa natin. Bakit? Anong masama? Tara na, alis na tayo. Dali Ayoko ng lang. ganiyang titig, malagkit. Ano? Lagkit ng titig mo. Yung kamay niya. Kiss ko. Aray ko. Raven, Kamay ah. lang eh. Bawal nga yun. Ito naman sinabi na eh. Kiss lang sa kamay eh. Hindi nga pwede. Kikiss ko yung balikat niya. Raven. Bibigay na to. Kiss ko yung leeg niya. Apakakulit. Alam ko irresistible ako, pero bawal yan. Matutokso tayo dyan. Ano ba yan? Pinag-usapan na natin to bago, di ba ito yung mga non-negotiable ko? Hindi naman, pahid-pahid lang.
Ito sanay na sanay. Hindi naman. Sige no. Raven, tara na, alis na tayo. Magagalit ako. O, yun na nga. On the wings of love, up and above. Volunteers, sobrang hindi naman po natin mapagkakaila na kung ano yung gusto po ni Raven na mangyari. Pero ako, determinado ako at alam ko yung plano ko, kaya pinipigilan ko po talaga para hindi kami lalo matukso. One time po, Colin-Tits, dumaan ako sa kanila kasi nagluto si mama ko ng maha. Masarap po kasi si mama magluto nun. Gusto kong matikman nila tita and tito, pati ni Raven. Kaya tinawagan ko po siya. Oh, anak. Iyan yung maha. Para sa ano ko. Mama! Kumare kong hilaw. Patikimin mo Oo, siya. Mama, pwedeng dagdagan natin isang bilao. Bakit parang kasing, ano lang to, parang tatlong kutsara lang naman to. Damihan natin. Para talagang, Ang mahal-mahal ng gatas ha. Pati yung nyog. mama naman mayaman naman yung bibiyananin ko eh. Sige na. Mayaman ba yun? Oo. Ah, sige na nga. Sus, kung Dagdagan mo malaki isang yung- bilao ha. Oh, sige, ayan. Oh, tawagan mo na. Teka, Tawagan mo si Raven kung teka, para sasabihin ko. matid mo na mapapanis yan. Oo nga, ang dami sinasabi itong nanay Ah, natin. lalala. Inis ako. Sige na. Nanay mo ako! Walang respeto! Natitrigger. Hello. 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 Mahal. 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 Mahal, padaan ako dyan. Surprise! Kasi, Ha? oo, si mama kasi nagluto ng maha blanca para matikman nila, tito and tita, ha? Daan ako dyan, abangan mo ako sa labas, please, please. Wala ako please. dito sa bahay. Wala ako sa bahay. Nasan ka? Ay, nag-basketball kami. Kami ni Jello, ni Jerome, nag-basketball kami. Ba't di ka nagpaalam? Biglaan dinaanan ako sa bahay. Pero uwi rin naman kami maya-maya. Pero tawagan na lang kita pag okay na. Kasi Mahal, pupunta ka kailangan- doon. Walang tao. Sila mama at papa. Ako na lang, pupunta na lang ako doon, ha? Umalis din sila. Yung yaya nyo. Wala naman kaming yaya. Ano ka ba? Umalis din yung yaya namin. Lumayas na. Sige na, saglit lang, tas alis na agad ako. Kailis kasi masarap to bagong luto, mainit-init pa. Wala nga tao doon. Wala nga siya. Kanino may iwan yan? Umalis nga sila mama din. Pag uwi ko mamaya, tatawagan kita. Kung gusto mo, dadaan na lang ako dyan. Kuhanin ko na lang yan. Hindi, pupunta ako sa bahay kasi gusto ko lang ulit makita sila tito and tita. Sige na, please, O please. sige, mamaya na nga lang. Ba't parang Lalaro pa ayaw kami. mo papuntahin? Eh, pwede naman intayin kita sa basketball. Sabay tayo uwi. Saan ba yan? Ay, hindi. Huwag na. Huwag ka nang basta huwag ka nang pumunta. Ang kulit mo naman eh. Naglalaro kami. Sige, puntahan kita dyan. Intayin ko. Huwag na nga, huwag na nga. Malayo yung court. Saan nga? Wala. Pasay lang tayo. Dito kami naglaro sa Caloocan. Ang layo naman ng dayo mo. Ay, kaya ko yan. Alam, ba't ka pa pupunta eh? Papawis gaming lang naman to. Hindi naman to liga. Sige na, magkita na lang tayo mamaya pagtawag ko. Tayo O, na tawag tawag ko. ka agad, ah. Oo. Ikaw ako nagdududa sa iyo, ah. Ay, nako. Sige Parinig na. nga ng bola. Ha? Parinig. Bola? Oo, sabi mo, nagbabasketball Lumabas ka. ako, maingay sa court eh. Parinig nung labas. Ha? Parinig. Patunugin mo nga yung motor. Hello, Chappy ka. Hello. I-open mo yung Ngeng, video. ngeng, ngeng, ngeng. Boses mo lang ipatingin nung i-open mo yung video, yung camera. Wala, mahina nga signal. Wala, audio lang. Kasi pag i-open ko video, putol-putol. Sige na, mamaya na. Bye-bye. Mahal! Hello! Bye. Hello! Paano, alis ka na ba? Hatid mo na ba yan? Mama, kasi
Wala daw sila sa bahay, wala mama at papa niya, wala din siya mamaya pa. Okay pa ba yan mamaya? Baka panis na yan Ako, ah. mapapanis to. Hatid mo na lang yan doon. Baka may kapitbahay, iiwan mo na lang. Oo nga, sama ka mama, ikaw taga-buhat. Ano ako tagalako ng mahablang O bakit? Bagay naman sa iyo ah. Ang ganda Mama mo ako! Ikaw na maghatid doon. Bahala ka. Mama ko mama. Jowa mo yun. Sama mo na ako ma. Sige, ba't ako sasama? Ikaw na nga lang. Sige na nga. Hello? Ay, hello? Ay, tita, sorry po. Naka-istorbo po ba ako? Andiyan po ba si Tito? Ay, hindi, okay lang yon. May emergency ba? Anong nangyari? May nangyari ba kay Raven? Magkasama ba kayo? Darling, halika na. Mag-round 2 ba tayo? Wait lang, magpunas lang muna. Ay, Lord, sino ba to? Si ano? Hello? Hello? Tito, tita, sorry po sa storbo. Wala po ba kayo sa bahay? Wala na check-in kami. Bakit? Kasi may dala po akong maha blanca. Bigay po ni mama bago po luto. Baka pwede ko pong dalhin. Pwede po ako bakang dumaan sa bahay? Dumaan ka pala. Phone call ka. Hindi. Sabi ko, dumaan ka doon. Nandun naman si Raven sa bahay. Andun si Raven. Kanina ay naglinis-linis ng kwarto niya. Akala ka nga namin pupunta kay dahil ang sipag eh. Tsaka nagpaluto din ng paborito niya at may bisita daw siya. May bisita po. Baka ikaw nga yun. Sige, hatid mo na yan doon para matikman mo yung... Sigurado po ba kayo nandun? Baka niloloko niya lang po ako Naiinis na ako, darling. Pinutol mo yun. Sige na, umalis ka na. Sige po. Teka lang, teka lang. Wala pa sila mama. Ba't may tao? Raven? Raven? Sino yun, love? Sino yun, love? Wait lang, tapusin mo muna natin to. Teka lang. Huwag mo na yun, baka parcel lang yan. Mahal? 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 Raven? Tao po! Sino yun? Na babae. lumabas? Paalisin na naalis din yan. lumabas? Lalabas ako. Huwag nga. Ako na. Huy! Kahit walang bra. Teka lang. Kuya, mamaya nasabi yan. May tao pa dito, oh. Ba't ka lumabas? Ay. Babe. Raven, sino yan? Ha? Sino yan? Babae na kahubad. Sino yan? Teka, magtapis ako. Sino yan? Ayaw mo kasi, kaya... Wala na Anong naman yan. ayaw? Wala Raven, sino siya? Ako lang naman. Ako lang magpapakilala ko sa inyong dalawa. Baka nakalimutan kasi ng lalaki na yan na girlfriend niya ako! Pwede ba huwag kang sumigaw dito? Huwag kang mag-iskandalo. Girlfriend? Bakit ako yung nakahubad? Kung ikaw yung girlfriend, ako yung nandito ngayon sa bahay. Bebs, tama na, please. Magbihis ka na. Kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Di ba ayaw ko? Hindi naman kita pinipilit, kaya anong gagawin ko? Lalaki lang ako. Napakawalang iya mo! Alam mo? What is happening between the two of you? Raven, niloko mo ko. Sabi mo wala kang girlfriend. Siyempre sinabi ko lang yun para maniwala. Pero, napatawad ko na yung lalaki niya kasi Dax naman yan siya. So, okay lang. Bebs, tama na ba? Kapal Pwede. na mukha mo. Pwede. Ang kapal na mukha mo. Ikaw na babae ka. Lumayas ka sa harap ko! Bakit ako lalayas? Ikaw yung lumayas. Kasi ako yung andito sa loob ng pamamahay nila Raven, mama at papa niya. Tsaka kilala man ako ni mama at papa niya. Pinagluto pa nga ako. Kapal ng mukha ng pamilya niyo, Raven. Shh. Ha? Tama na, pwede ba? Kasabot Pwede mo ba? pa yung mga magulang mo. Anong klaseng tao kayo? Ha? Ang kapal ng mukha niyo. Ang kapal mo, Raven!
Ayoko na. Alis ako. Tandaan mo tong araw na to. Tandaan mo! Sinusumpa kita. Alam mo, mamatay ka na. Mamatay ka na. Ang sama na ugali. Aman. Ang sama mo. Joanne. Umalis ka na, girl. Joanne. Umalis ka na. Kapal mo. It takes some time.